So yan, parang nagbabakbakan talaga sila. Parang Mortal Kombat na Gladiator. Tapos yung mga, yan, yung mga characters dyan ay hindi ganun ka kid-friendly ba? Let's check itong AAA low risk, high potential na NFT game, Champions Ascension. Hi guys, I'm John aka Soral. Welcome to your YouTube channel for your NFT Play-to reviews. Don't forget to like, share, subscribe, and hit that notification bell. Kaya, let's go! Ito guys, no, check natin itong Champions Ascension. Yung website nila, championascension.com. At ito lang naman, no, ay built by Jam City. At ang CEO lang naman ito is yung MySpace co-founder. Sana naabutan nyo yung MySpace guys, no? Before Twitter, Facebook, may MySpace muna, di ba? So may paparating silang whitelisting pa sa kanilang NFT sale. Ayan, no? 15 days left. Pero bago yan, no? Kaya medyo kabang-abang din yung kanilang NFT. Tingnan natin sa kanilang Twitter account. May gameplay sila dito eh. Ayan, no? Si-zoom out natin. Di ba? So sana ganito yung graphics mismo ng laro if ever na i-release na talaga nila. So yan, parang nagbabakbakan talaga sila. Parang Mortal Kombat na Gladiator. Tapos yung mga, yan, yung mga characters dyan ay hindi ganun ka kid-friendly ba? Kasi mga ano mga halimaw. So sana sana ito yung may expect natin na game. So pag may natalo dyan, katulad dyan, namatay siya. So may Emperor na maggagano. Okay? So cute din no? Then fatality na siya. So, tingnan natin pa tayo makaka-join sa whitelisting nila kasi 2,000 participants lang ang makakapag-mint, no? Ang mauuna po. Meron silang Prime Eternals which is 10,000 individually crafted high-fidelity NFT champions. Hindi daw mamatay at imbued with divine power po ito. 100% unique ito at available lamang in a limited time. So, pakibasa na lang din yung mga terms and conditions nila kasi nakalagay dito, open to participants who have reached the age of majority in their state or province territory at the time of entry. So, paano sumali dito? 11 ways to enter. Join Champion Ascension Discord server and say hello. Continue. So, patunayan muna natin na tayo ay tao. Verify. Nice. So, check na tayo kasi nakasama na tayo sa Discord community nila. Tapos, join their newsletter for exclusive updates. So, i-check natin to, then continue. Follow their Twitter account. Naka-follow na tayo syempre, Champions P2E. Tweet on Twitter. So, i-retweet natin ito. So, lalabas yan sa feed sa Discord community natin. Sila na naman makakauna. Continue. Join din sa Instagram. So, follow natin. Continue. Pati yung Medium, follow na rin natin. So, nandito yung follow button nyo. Continue ulit. Tapos refer friends for extra NT. So makikita nyo yung link dito sa description below. So yun ang gamitin nyo. Then kung meron din kayong link, pwede nyo yan i-share sa mga kaibigan nyo. At magkakaroon pa kayo ng additional 4 points. Ikakopy nyo lang to, then i-paste nyo kung saan. Then mag-subscribe daw tayo sa YouTube nila. Yan, subscribe. Continue natin. Tapos click for daily bonus entry daw ito. So, everyday, pag pupunta ka dyan, pag nakiklik ka doon, +1. So, ilagay natin yung ETH address natin. Continue. Then, magre-retweet na naman tayo. Ito naman, yung gameplay link na pinakita ko sa inyo kanina. Then, continue. Ayun, meron na tayong 10 entries. Tapos, pag ginamit yung link ko, magkakaroon ng +4 pa dyan. Yan. So, ngayon, let's check naman yung kanilang website, pati yung information na maaari natin makuha dito sa upcoming game na ito. So, meron pa sila ditong trailer. So, panoorin natin. So, ito yung i-expect din natin. Ito yung trailer nila sa YouTube Yan, para talagang Gladiator. Tapos, pinakita na dito yung gameplay, di ba? Parang yun din yung kumalaban kanina. O nga, yun nga. Silang dalawa nga yung naglaban kanina. Yan. So, built by award-winning game company daw, which is Jam City. So, tinan natin kung ano pa yung may expect natin sa kanila, pati kung sino-sino yung mga founders ito. Ayan, So, earn prizes and be the first to mint. Maganda yung graphics. Sana yan talaga yun. Ay, buhay pa. Ito yung i-expect natin na artwork. Ito po sila. So, iba't iba lang din naman ng ng kulay, pero halos same yung mga characters din na may expect natin. Shape your destiny daw. So, nandito yung lore nila. Then, yung roadmap nila is nandito rin. So, sa phase 1, yung whitelisting nga nila, pati yung pre-sale. Then yung private sale, pati public sale sa early
2022. Tapos Prime Eternal Owner Perks sa 1.1 ng Pace. Then Pace 2.0 yung token and staking release nila. Yung 2.1 nila is staking gameplay. Then meron dito MVP gameplay release which is na-release na nila. So parang nagkaroon sila ng advance dito sa Pace 3. Then in 3.1 yung battle mode to be released. 3.2 naman is land gameplay release. Then on Pace 3.3 yung gear and forging release which is dito sa roadmap nakaproject hanggang late 2022. So ito pa yung founders nila, Jam City. So nandyan yung dating co-founder ng MySpace, si Chris DeWolf. Then former 20th Century Fox executive, si Josh Igado. Then yung former CTO and co-founder din ng MySpace, si Aber Whitcomb. So medyo bigatim kahit paano yung devs nitong game na ito. For added credibility, nandito yung website nila, jamcity.com. Since 2010 pa daw po ito. So ito yung kanilang binibidang game right now, Champion Ascension. Ito yung mga featured games sila na marami silang nagawang games maliban po doon. And for credibility mo, sila nga talaga ito. Kahit sa wiki, nakalagay siya, career niya, Jam City. Oh. Diba? So, okay na din yung mga cross-checking natin dito. And kaya tayo pinapa-follow din sa Medium nila para makita nyo rin yung mga articles, lore na added for the social credibility na hindi naman na lulubog lilitaw itong game na ito. So, yeah, marami silang articles dito. Naalala ko si Gods Unchained na mahilig magpa-article sa bawat update sila pati mga lore ng kanilang laro. Then ito yung parang pitch deck nila for the public. So this is one of the world's first AAA next generation blockchain games daw po ito. So ito nga yung kanilang prime drop. A collection of 10,000 unique na mga NFT na high fidelity at will never be minted again as I said earlier. Ito yung mga artworks, si Whisperer, yung Death Essence. Tapos yung final champion na si Karkadon, Life Essence naman. Kaya pala sila yung magkalaban doon sa trailer kanina, no? Death versus Life. Ayan nga, yung pinakita doon sa gameplay, pati doon sa trailer nila. Tapos gawa nga sila ng Jam City, 1.3 billion cumulative installs, and over 2.5 billion in lifetime revenue. And over 1,200 talented team members pa. So hindi basta-basta itong company na ito. So the game will be released daw early 2022. So yun lang, nagano lang kaikli ang kanilang pitch deck. Wala pa akong nakikitang white paper pero baka after no ng mga whitelisting nila doon nila i-release, pero at least makauna na naman tayo dito sa AAA game na ito. Kaya pahirapan din yung whitelist kasi medyo bigatin din talaga yung makukuha nating NFT na pwedeng gamitin sa larong ito. Pero as always guys, no, di ba natin alam yung presyo nito, pero kung sakali man, mura man or mahal, always remember to risk an amount that you can afford to lose lang. And also, enjoy lang natin itong game na ito. So, ano sa tingin nyo guys? Comment down below at kung gusto nyo pa ng mga ganito, mga AAA games at kahit mga free-to-play games. Don't forget to like, share, subscribe. Hanggang sa muli guys. Baboo!